nandito na po ako ngayon sa FCI. Finally, nandito na. Hi everyone! So ayan, finally I'm home right now. So now is around... Anong oras na, Mabet? Anong oras na? 1:40. Mali yung relo ko eh. Ano na? 1:42? So ayan, 1:42 na po ng hapon and pagod na pagod ako kasi marami akong ginawa ngayong araw na to. Dental appointment ako, as you can see. Ayan, ang super sakit. Kasi mayroon po akong rubber band dito na mas mahigpit ang elastic band. And same din sa other side. And then after that, nagpunta ako sa printing shop kasi nagpagawa ako ng sticker para sa little business kong pag-start ko. So, nagpa-print ako ng thank you card and then nagpa-print din ako ng logo ng little business shop ko. So, mayroon po akong kaka-start ko lang na Lazada. Wala pa nga nabili eh, kakagawa ko lang. So, sana maging okay yung pag-start ko ng Lazada. Ito siya. So, ayan. Ito yung pinagawa akong sticker. Ito yung shop ko. Ayan. And ito yung thank you card. So, ayan. Yun yung ganap. And then, after that, dumaan ako sa Jollibee. Ang haba ng pila, ng kapirma-pirma pa, and then nag-order ako ng float, and then ng 1 bucket spicy chicken. Yeah. So yeah, gutom na ako, and I don't think na makakakain ako ngayon ng okay, kasi sobrang sakit. Ayan oh, may wire. Hindi, ban. Kita nyo, sakit! Grabe! So, ayan, pasensya na, magulo po dun sa background, ganun po talaga, magulo po dito sa bahay. But anyway, brace update lang po ako, brace journey update ako ngayon. Ang brace ko po ngayon ay 19 months na. So, 19 months na po on the process yung brace ko. And as you can see naman, nag-improve na po siya unlike before. So, ang nangyari ngayon, for the first ever time na na-experience ko na i-adjust ulit yung brace ko and super sakit as of now. Kasi po, yung ngipin ko dito sa lower, mali po yung pag-alignment niya. So ngayon, ang kailangan gawin daw, sabi ng dentist ko, itong sa taas ko, ito, kailangan magkaroon ako ng maliit na gap ulit.
Imagine, after nung brace ko na mag-close yung gap ko dito sa unahan, and then now, kailangan itong hatakin at magkaroon ulit ng isang gap para maging okay daw po yung alignment ng lower bottom ko na ngipin. So, as you notice, meron po akong dalawang elastic band. Ayan. Diba? Obvious. Napaka-uncomfortable. Napakahigpit. Napakangilo. At dito sa taas, napakasakit. So, magpapalit po ako ng elastic band every 12 hours. Lagi ko pong suot yan. Pagkakain, matulog. Basta everyday suot ko po yan. 1 month suot ko po yan. So, I think magsasuffer ako ng mga 1 week. And then, maging okay ulit yung pakiramdam. Pero masakit talaga eh. Masakit eh. So, kita nyo ba? Ayan. Ito. Tsaka kailangan, tama dapat yung pagkabit ko ng elastic band or else, magiging mali na naman ang rotation ng mga ngipin ko. So, yeah. 19 months, not bad. Actually, mabilis na yung pag-process ng brace ko. Yun nga lang, at this time, medyo nagkapalpak yung pag-alignment sa lower bottom. Kaya kailangan mag-adjust ng upper. Magiging bungi na naman ako. Magkakaroon ako ng maliit na gap sa harapan. Pero sana, wag naman sobrang laking gap. Maliit lang, okay na. So, let's see next month kung ano ang mangyayari. Makikita nyo ako, bungi na naman. So, yeah. That's it, my update about my brace. 19 months. So, relate ba yung may mga brace dyan? So, alam nyo ba, napakainit ngayon dito sa Pilipinas. So, eto na po. Ito na yung pampalubag loob ko. I mean, di ba, kapag masakit yung ngipin mo, kapag bagong bunot, di ba, nakaugalian, ewan ko lang kung para sa'yo ganun, pero para sa akin, kapag binunutan ka ng ngipin, tsaka every adjust ng brace ko, kumakain ako ng float, cook float, or ice cream. So, ito. Umiinom pala ng cook float. Naku, mangilong-ilo to, grabe. So good. Yan nga lang. Mangilo siya. Pero masarap. Naku, daming calorie nito, pampataba to. Pero ngayon lang naman ako iinom ng cook float na to. Siguro mga once a month ako umiinom ng cook float. Tsaka ng mga kahit anong milk tea once a month. So yeah, that's it for now everyone. My update for today about my brace. And next month ulit ako babalik para sa brace journey ko. So, ganun talaga. Medyo matagal pa matatapos itong pag-brace ko. Kasi mali pa yung alignment. Pero diba, okay na siya? Napakangilo. Nakakatuwa today. Nakasell, diba yung crop top na pinag-unboxing ko nakaraan. So, isuot ko siya. Ayan. So, binentahan ko yung assistant doon na nag-dentist. So, pinili niya yung dilaw, nagandahan siya. So, nabentahan ako ng isang bag and then ng isang dilaw na crop top. So, diba? Ano lang, simpleng business lang, pero kahit papaano, meron naman. So, natutuwa talaga ako doon sa pinaprint ko na ano, ito, shop ko, MC Shop. Lazada po yan. Balang araw, order kayo. Wala pang nabili sa Lazada ko. Yung karamihan na bumibili sa akin ngayon ay mga kapitbahay, kaibigan, yun. Kasi, syempre, kapag nag-start ka pa lang ng Lazada, ang priority nila, yung review. Eh, wala pa naman nag-order sa akin, kaya wala pa naman akong review. So, kahit may post na akong tinda, syempre, yung mga tao, bago mag-order, kailangan nilang makita na may review muna yung shop. So, wala pa ako noon. Eh, sana may mag-order na para magkaroon na rin ako ng review, feedback, di ba? Para mas dumami na yung mag-order. Takot kasi sila kapag wala pang feedback. Which is understandable naman. So, order na kayo! Yeah. So, everyone,
that's it for now, my vlog. Thank you for watching and sana nagustuhan niyo po yung vlog ko today, which is simply lang a day of my life today. So, nag-brace journey lang tayo and konting chikahan. So, see you on my next vlog and shout out to all my subscribers. Thank you everyone for trusting and for supporting my little channel. So, shout out sa iyo, the Night Lovers, Len and Sweden. Thank you so much. The Calhoun family, Artimencos Vlog, Lani Farish, Angel B. Ayan, sinusubukan kong i-memorize kayong mga legit ko na mga friends. And shout out to all my subscribers kasi hindi ko memorize yung mga YouTube channel name nyo pa. So, bye-bye and see you on my next vlog. God bless everyone.